Ayan, punta kayo ng Play Store. Type nyo yung Don't Touch My Phone. Ayan. Tapos makikita nyo na yung may logo na ganyan. Click nyo na yan. Yan na yun. Tapos install nyo na po. Ayan. Pag-install nyo, i-open nyo na. Tapos diretso kayo dyan sa settings. Yan sa may right side. Tapos ayan yung pin. Gagawa kayo ng password nyo para in case na inactivate nyo yung app na ito at may humawak, mag-a-alarm yan. Tapos kayo lang yung makakapag hinto nun kasi lalagay nyo lang yung password, mamamatay na yun. Dito naman sa tone, pipili lang kayo dyan kung anong gusto nyo yung alarm ang gagamitin nyo. Yan, i-activate nyo lang po yan hanggang naka-activate yan. Kahit naka-off na yan, mag-a-alarm pa rin yan pag may humawak ng cellphone nyo, katulad nito. Yan, kahit i-on off nyo yan, walang mangyayari, di pa rin yan mamamatay hanggat hindi nakukuha yung tamang pin yan. Kaya malalaman mo kung may kumuha ng cellphone mo kasi diretso ang alarm niya, ikaw lang makakapaghinto niya. Ito pa, hindi niya po mapabawasan yung volume niya, steady yan sa volume niya. Yan ang kinaganda niya. Kaya malalaman mo talaga may kumuha ng cellphone mo. Ayan, naka-pocket mode na yan. I-activate nyo na. Ayan, kahit naka-activate na yan, hindi yan tutunog katulad ng sa surface mode. Pag ginalaw mo lang ng konti, tutunog na. Pero itong pocket mode, iba to. Hanggat nasa loob pa yun ng bulsa, hanggat di mo pa hinakuha, hindi yan tutunog. Ayan, ganyan, tutunog yan pag ginawa mo na yan. Ito, i-try ulit natin sa bag naman. Pwede to sa matataong lugar, mga siksikan. Set nyo lang sa pocket mode, tapos activate. Yan, tapos i-off nyo na. Hindi yan mag-a-alarm pa hanggat hindi nyo binubunot dun sa wall, hindi kinukuha. Yan, halimbawa, kalagay sa bag, tapos pag may kumuha, mag-a-alarm na yan.